Hi everyone! It's me again! Wala. Hi everyone! It's me again! As you can see guys, we have a table in front of me because dahil gagawa kami ng speed eating challenge. Yay! Ang makakasama ko ay walang iba kung hindi siya ulit. Siya pa rin kasi guys, yun nga, marami kami dito sa staff house pero siya lang ang laging game sa mga challenges ko. So, then, okay na okay siya, di ba? Kahit babuyan ng mukha. So, ngayon, kakain kami ng Jollibee. Waiting na lang kami sa order. Char. Waiting na lang kami sa order and then later, kakain na kami. 15 minutes. So, ang twist nito is, kaya siya speed eating, may limit time kami na 3 minutes. So, yung pagkain na in-order namin within 3 minutes. Kung sino man yung unang makaubos within 3 minutes. Or kung hindi sabihin natin hindi maubos, kung sino na yung konti na lang ang tira. Basta, pagdating ng 3 minutes, stop na. Stop na. Oh. Stop na ng 3 minutes ha. Ang matalo, anong consequence? Blanco ang isip ko. Pakit muna tayo. Ganda ng background namin, no? Yes, of course. Hi guys! It's me again! Finally guys, dumating na yung pagkain namin. So ito lang naman po yung pagkain namin. 2 spaghetti tsaka dalawang chicken! So yun nga, kanina sabi namin is pabilisan within 3 minutes. Pero kasi nakita namin yung spaghetti parang ang dami, so parang hindi namin kakayanin. Kaya gagawin namin 5 minutes. Within 5 minutes, pabilisan kumain within 5 minutes. Ito na po yung timer natin. Nasa front ko na siya. Babantay na lang namin. And hindi kami mandadaya. But first, ihalo muna namin yung spaghetti. Hindi pa yung kasali sa time ha. Ihalo na lang muna natin. I-ready na. I-prepare lang namin siya. So, ayan guys, tapos na kami maghalo. Ready na siyang kainin. Saka pa mag-i-start yung ating timer na 5 minutes. Juliet, ready ka na ba? Ready! Okay, let's start our timer. Nakita niyo ba? Let's start our timer. Start now! Woo! Oh my God. Busog na ako! Mabubulunan tayo na ito. Salita-salita naman. Guys, ginutom talaga namin yung sarili namin. Nagkikain na lahat dito kanina kami, hindi talaga kami kumain. Ang pagkain nila, adobo. Hindi talaga kami kumain. Hindi kami nagpa-dental dun sa sa bango ng adobo. Hala! Ubus na yung spaghetti niya! Oh my God! Oh my God! 3 minutes na lang natitira!
Madaya si Jeanette kasi hindi siya nagsasalita. Tuloy lang siya, lugi ako. Hindi na ko na kaya. Kaya natin to. 2 minutes left! Ah! Oh my God! Paubos na siya! Hindi ko na kaya. Darabo na lang. 59 seconds left. Mm, 35 seconds left. Sorry guys, di ko talaga kaya. Ginagawa mo. Di ko talaga kaya, grabe. Kasi ako kumakain ng balat. May isa pa akong chicken, di ko na makain. Busog na ako. 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Stop eating! Yes. Tinabi yung bibig mo! Pakita mo sa kanila. And finally, we have a winner. Sorry guys, di ko talaga kaya. Talo ako sa challenge na to. Alam mo, sarili kong channel, natalo ako. Sarili kong challenge, natalo ako. Excuse me. Pero nabusog ka naman eh. Baka kulang pa. Kulang pa ba sa'yo? Tama na. Gabi na kasi. Kailangan na. Baka kulang pa sa'yo. Gusto mo yung ubusin to. Sige. Hala, grabe siya. Hindi ko na talaga kaya, guys. So, that's it for today's. Wala naman tayong consequence. Wala tayong kung premyo sa manalo. Kasi, challenge pa lang, panalo ka na eh. Kailangan pa ba ng premyo? Pit mo naman. Diba? So, wala ng premyo at saka walang consequence sa talo. Yun lang. We've just tried this challenge. So, that's it for today, guys. Thank you. Hope you enjoy this challenge. Thank you, guys. Bye-bye! Meron, hindi ko na kaya ito. Ibusin ko na. Kakainin po natin yung tira nila, yung sa challenge nila. Kasi, sayang naman eh. Maraming, wash lang. Kaya po ito, tira-tira lang, pero di kasama katawan. Pahingi po. Nabot niyo? Siya na nga panalo. Okay tayo. Okay. Yamek tayo. Okay tayo. By the way, guard. Yaman eh. By the way, may nakalimutan pa ako. Since 100 subscriber na kayo, guys. Thank you. As I've said, na magbibigay tayo ng load na 100 pesos. So, First who will comment down their number, siya po ang mabibigyan ko ng load. So, sa mga hindi nanood hanggang katapusan, hanggang matapos tong video na to, pasensya na kayo. Basta yun, i-screenshot natin kung sino yung unang mag-comment ng contact number niya. At agad-agad nating sendan ng load. Okay, thank you guys. Bye-bye, good night.